It's time for SPG, as in Super Back Gunner Secret File. Binalatan niya ang manggang hinog at pinakain sa akin. Hi, DJ Raqi. I-share ko lang itong ipinagbabawal na teknik na pwedeng itry ng mga kapatid nating parte ng rainbow community. Ewan ko ba? Pag naiisip ko yung ginawa sa akin ng partner ko months ago, hindi ko maiwasang makilite. Just like, oo nga. Oo, DJ Raqi. Hindi ko maiwasang matawa at kiligin kahit mag-isa. Tapos, ipitin ng legs dahil grabe. Nakakakilig sa sarap. So, eto na nga ang pinaggagawa sa akin ng partner ko the second time na merong nangyari sa amin. Dumating siya sa bahay na may dalang manggang hinog. Akala ko magpapagawa siya sa akin ng graham cake dahil yun ang topic namin nung gabi sa video chat namin. Pero mali pala ako nang naiisip. Bigla nalaman niya akong hinalikan. Lakad ng dahan-dahan habang hindi humihiwalay sa halikan. Lakad papuntang kwarto, tapos unti-unti ay nagkakatanggalan na ng mga damit. Hanggang sa narating na nga namin ang kama. Inihiga niya ako. Tapos, ang sabi niya, wag daw akong magugulat. Bigla ko na lamang naisip na, OMG! Hindi kaya ipapasok niya sa akin yung mangga? Naisip ko, pwede naman siguro. Pero ang ginawa niya, DJ Raqi, ay inispread niya ako na parang pandesal na lalagyan ng palaman. Tapos, binalatan niya yung manggang hinog. Sinubo niya yung dulo habang nakatingin sa akin ng sobrang lagkit. At ayun na nga, nilaliman pa
ang aming pagmuamua chup-chup. At ginapang na nga ang bundok. At muamua chup-chup ulit. Habang nakasunod yung kanyang tang. At nirab ng nirab doon sa aking lefla. Imagine, overflowing of blessings talaga, DJ Raqi. Grabe the robbing. At sa sobrang sarap, overflowing of blessings, ay napadasal ako. Na para bang na-exorcist nung sinabayan nung tang niya. Wala pa sa finale, pero nakadalawa na ako. Yes, DJ Raqi, nakadalawa na ako. The enemy has been slain. At simula nun, lagi ko na siyang pinapadaan ng farmer's kubaw bago pumunta sa akin. Dahil para sa akin, importante ang mangga. Kaya kung ako sa inyo, itry nyo rin, mga ka-rainbow. Nakalimutan ko palang magpakilala sa inyo, DJ Raqi. Itago nyo na lang ako sa pangalang Moana. Dahil si Moana mahilig sa Moana chup chup. At mahilig din sa mangga. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Moana. At ito ang aking SPG. As in, super Pagganarn Secret 5.